kami ngayon sa Surit Beach Resort. So, kung makikita nyo guys, yung baba na yan, yan, beach. Oh, tapos, duyan-duyan ka lang dito. Yes. Ganyan po siya. Tapos, sobrang relaxing dito. Tapos, sobrang tahimik. Napifeel mo talaga yung peace of mind na gusto mo. But that, sobrang ganda. So mamaya guys, ipapakita ko na lang lahat nung bumaba kasi kami dun kanina. So nag-ikot-ikot kami. Ipapakita ko na lang yung ibang videos. And then, yan. Pa-like na lang. Bye! Ang linaw ng tubig. Grabe. Dito po kami ngayon sa Bani. Look how clear the water is. Grabe. I guess it's 7 feet, 6 feet ito. Ito big na to. It looks like a basin. And this is a South China Sea, the Philippines Sea. Starfish. Starfish ito. Lima ang galamay niyan. Yan, uod. This is a starfish. Uri na yung starfish ko. Ay, ganun. Video ulit. Wait.